mag-usab mga angkol ug mga auntie, tugutin isab ninyo mga yung katahuran. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Siguro more or less ganitong oras yun kagabi. Mga isang araw na po, 24 hours na po yung nangyari kagabi ng pagkawala po ng Meta, pagkawala po ng Facebook, na kung saan si Totoy Bato nagsasalita lutang. Dahil nga sa pagkawala, biglaang nag-log out po yung Facebook. Ewan ko lang at that time kung bakit. Kulbaan ko kurog my heart, no? Ay nako mga kabisyo. Pero yun na sinasabi ko, nang biglang nawala po ang Facebook po mga kabisyo, nagkaroon ng iba't ibang mga reaksyon at damdamin ng mga tao kagabi, no? Merong medyo nabahala, ayan, na-frustrate siguro, yung nag-alala sa privacy ng kanilang Facebook account. At siyempre mailan din na pakiramdam nila ang na sila'y nag-iisa na. Para sa iba kasi ang Facebook ay isang mahalagang bahagi po ng social life at connection sa ibang tao, lalong-lalo na kung ikaw meron kang mga kaibigan na nasa ibang bansa o kaya yung pamilya nyo po nasa Pinas, kayo'y nandyan sa ibang bansa, or vice versa po. Yung pagkawala po ng FB po, nagkaroon po ng yung feeling mo na agoy, mag-iisa na ako dito. Lalong-lalo na pag meron kang afam. Yung afam mo nasa ibang bansa, yung iba din naman, sa kabilang banda din naman, nagkaroon din ng kalayaan. Bakit ba nagkaroon ng freedom po? May mga taong naramdaman ng isang uri ng kalayaan o ginhawa dahil nawala yung pressure ng social media at ang pangangailangan na palaging online. Pansinin mo ngayon, habang nag-aaral yung mga pamangkin natin dyan, naka-FB, naka-Meta ba? Di ba? Yung mga bumabiyahe ngayon, kaya naman, naka-park ka ngayon sa gilid. Habang nakikinig sa akin, nagpindot-pindot din ng FB. Alam mo yon, di ba? So kung baga, subukan po natin, siguro yung sinasabi natin na yung malapit na po ang Holy Week siguro, magdilay-nilay na. Subukan mo ilang araw lang yan, 2, 3 araw na walang social media. Kung kaya mo ba yan? Kaya mo kat. Ayun, at dito po sa nangyari po mga kabisyo, nagkaroon po tayo ng learnings po mga kabisyo. Unang-una, ang learning ko dito mga kabisyo, especially kung meron kang negosyo, doon ka kumukuha ng pera sa Facebook, siguro maganda dyan is alamin mo yung iba't ibang mga plataforma po sa social media para hanggat maaari andun pa rin yung connection mo sa ibang tao, connection mo sa kliyente mo, connection mo sa mga customers mo, at para hindi ka mawawalan ng pera siguro kasi doon ka kumukuha ng hanap buhay mo, di ba? Ang maganda din dito mga kabisyo, especially para sa mga estudyante, yung mga nag-aaral, ayun, at least concentrated sila kagabi. Yung concentration nila nandun sa pag-aaral, hindi kay pindot ng pindot. At eto din mga kabisyo, yung sinasabi ko sa pangkahalahatan po, ang epekto po ang biglang ng pagawala ng FB po ay nagdepende po yan sa kanya sa sitwasyon, siyempre sa pangangailangan at yung karanasan po. Pero at least bumalik na ngayon. Okay na tayo, di ba? Okay no, hanggang bukas po. Dito po tayo 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang programa po natin, Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato, ang inyong uncle. At sa mga nasa lansangan ngayon, bumabiyahe, ingat lagi ha. At huwag kalimutan na laging nakatutoy. Mahina ba yan? Mabilis? Dahan-dahan? Basta siguraduhin lang talaga. Nakatutoy lagi, ha? Yawards, Uncle, Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!